Welcome back to my channel, and ngayon di po akong magbablog kasi mag-unbox. Ay, mali. Yan. This is from Shopee and para po sa mga nagtatanong kung ano to, ito po ay portable mini mic. Oo. Portable mini mic siya for vlogging starting. What? Ito po muna bilhin nyo kung wala pa kayong budget or walang pera. Murang-mura lang to guys. Nasa 150 plus, pero yung shipping is 150 din. Kaya 350 to lahat. Galing ng math. Ayan guys, simulan natin yung pag-plastic nito. Wait. At tigas. Just do it! Parang ayaw siya magpabukas, guys. Meanwhile, Yan guys, wala siyang laman. Na-scam po ako. Wala siyang laman. Joke. Ito po siya guys. Maliit na microphone. Sa mga bagong nag-vlog pa lang, nag-start ng vlog. Ito po siya guys. Ayan. Kaya, testingin na natin. Ayan guys. Ginamit ko na po siya at tapos testingin natin ng ganito kalapit. Test mic 1, 2, 3. Tapos malayo konti. Test mic 1, 2, 3. Tapos malayo pa. Test mic 1, 2, 3. 3. Ito naman po yung di ko siya ginamit. Walang ganito. Test mic 1, 2, 3. Tapos konti. Test mic 1, 2, 3. Test mic 1, 2, 3. 3. 귀요미 초코머핀 조각시켜놓고. Ayan guys, di ko alam kung ano yung pagkakaiba nila, pero para sa akin, rate ko to na nasa 8/10. Kasi maliit nga po siya, tapos kaya lang siyang bitbitin, tapos di malaki masyado. Ito lang po siya kaliit. Ayan. Tapos yung haba, ganyan. Ganyan siya kahaba. Kahaba. Yan. Ewan ko lang pag sa outdoor. Itatry na lang natin. Bye! Yo! What's up? Welcome ulit sa aking vlog. At gamit ko po ngayon is yung bago kong bili sa Shopee na portable mini mic. At may gagawin kami ngayon ni Megabyte Megatron. Yan. Yan. May gagawin po kami ngayon na surprise for girlfriend, ex. Kasi magsusorry po siya. Kaya watch this guys. Ayan guys, papalapit na po yung girlfriend ni Nico na isusurprise. Ay ex!
ex pala na girlfriend ni Nico. Hindi lang umarana, kailangan ko natin. Hindi daw siya mag-arana. See you to the next clip. Meanwhile, Ikaw na. Uy, lagi ko. Ano ang nangyayam? Picturean mo na ako nung may iwanin yung oy. Oy. Over lagi naman. Over lagi ko. Sorry na. Eh, bakit mo tingin ko to? Yawa, pakaula naman ka. Mas gwapo man ang yabag ba? Hindi naman. Gusto mo na eh. Over lagi ko. Kung may nasabi man ako, init lang ng ulo. At sa'yo, Dara. Ako sa iyo. Sorry na. Gitara? Hindi ako Ako nag-expect. Ako nag-expect. ang galit. Ayaw doon. Ayaw doon. Ayaw siya Bahala seryoso. ka di ah. Kung ako'y medyo tamat. Tama na? Hindi ako mag-iisip. Wala ang galit. Sorry na. Fuck you, Gracie. Ako pa dyan. Sorry na. Yan guys, bumalik tayo dito sa bahay namin kasi tapos na po yung pagsusurprise ng best friend ko sa girlfriend niya. At base sa yung bago kong bili na microphone is ewan ko kung okay lang siya or ano, pero ano sa tingin niyo? Okay ba? Ito pala yung vlogging setup ko guys. Watch this. montage. Guys, pahabol lang po. Ang gusto ko po dito is yung foldable kasi siya. Ganito. Yan. Pwede siya ganito or naka-straight. Depende po sa yung paggamit. Yun lang po at salamat. Please subscribe
and like and share. Bye!